Thank you. Thank you. Good afternoon, gentlemen. Waray kita ladies yan na. Di kita aton yan na Presidential Funds Debate 2022. Hato nga lingkuran, ipapakilala ko iyo. Ng ngaran na istoy. Besides, magingay. Joints parang mafia. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga wala liwat na lingkuran, ipapakilala ko ay iyo ang number 1 fans ni Pacquiao. Hinadlaw! Besides, magingay! Hinadlaw! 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 Pag 3 pataas, mag-gonna get preschool 3 plus. Lahat mo yan. So magkaklusap kita yan na. Alayan kita nga siya printe para makilala ka mo. Hindi. Inadlaw! Idol! Tujong! Paya! Inadlaw! Paya! Ayun na, sige. Pag na may lumuran. Tujog! So, nagkwentos na kita na kanina, naunawang tayo inadlaw, pero mas pinili niya yung istoy. Pamatiyon natin yung istoy. Tujog! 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 Kaunting katahimikan. Tahimik lang muna kayo kasi masyadong maingay. I love you! Ato gigayakan. Wow, pa'y nakulog, bato na tanan. Amoy istong ita akong karuyag butuson kay mo pati ang mga plataforma. Natanan na kabayutan, magkakamay na Kuya Papi, love you! Sirelay ko amo. Natanan na mga baraon. Papay mo una niya na espalto. Kamula pa, daw pa ito. Natanan na mga agda, imo niya na resort. Ay, ito yung magbuto sa ipa-cute. Kaurusa, ito din man itong cute. Nakakausahon. Kaya nung itawag ito yan na cute, pangin ba ito yung dugyot? Damo nga salamat. Time! Yan na, papamatiyon natin ang kaluyon liwat. Ang Pacquiao tap. Ang Pacquiao. Dahil ko napapayaon pa, tig 2 minuto dapat. Magingay, para kan inadlaw. Inadlaw! Inadlaw! Idol! Inadlaw! Salamat, madamo. Inadlaw! Yan na, mga igasi ko mga fans, damo nga salamat kayo kay makon mga igasi, mga supporters kay Manny Pacquiao. Ay, sinagaya ko. Suportahan nato ni Manny Pacquiao. Inadlaw! Kanilang koran, kaya di ka ko na nakikipan. Salamat padamo. Damo nga salamat ako mga igasi fans ni Manny Pacquiao. Ayaw ka mo pagboto sito ka mga tujongs. Adik yan! Ang papangit ng mga fans ni Tujongs! Butusan nyo si Manny Pacquiao dahil cute!
Yan na. Anakon maya tagayo kung kaya nang mabutos ka mo kan pakyot. Kay tungod hipakyot, dili pa ka rin natawa, cute na! Anakon siya nga plataforma para hanggang pakyot nga akong susuportahan. Ang natanan na mga marites, ipapatay ikot mga simod para magbiho mga Anak ko ni kadua nga platform para pagsuportahan manipakyot. Diri na kamo mga batimbahan katanan. Kaya ito na kita mga kuya. Excuse me mga kasi ko fans ni manipakyot. Anak ko ni kadua nga platform na tanan ng mga taga-Lina Pilipinas, diri na kamo mga batimba. Kaya dadadong ka mga tuwalas bigas ni Bana. Waray na kamo po problemahon. Dili pa kamo na araw mo ni relief, automatic na atag na kami yung dilabyo. Ako ni katulong nga platform kasi ko mga fans ni Pakyot. Amad doon na tanan nga mga pobre. Dili na kamo po pobre. Kaya usag gyud ako nga pobre. Wala kita mga pobre. Dili ko aton nga tanan mga Pilipino, Pilipinas. Pobre kita nga tanan, damo na akong batay mga platform. Damo nga salamat mga kasi ko mga Inaglaw! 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 Ay, no! Okay, kamo salamat. Napakalupit talaga itong debate. Hauna nga beses pa, magingay, bisan! Grabe, napakalupit ito. Ang boto, trito, para kami naglaw! At di na nagtatapos sa natong debate for this year 2022. Judges, oh. Gimbuto sa gawin pa kayo. Tawag nga, manggaba ko. Iyan ang gimbuto. Ay, Pakyot! Ay, bili ba kayo mo? Idol ko na kayo. Butusan ko yung pakyot kay Mililigin ba yun? Bubusay! Magingay! Mabubuto na kayo. Binoto ko si Tujong kasi malakas siya. Natalo man kami, hindi kami nagpapanik kasi we're organic. Bubusay! Magingay! Alright! Aray, good, talo. Ay, Tujong. Maluya. Kuhan nga daan, yan. Dog talaga hirap. Ayan, waray kami maambag.